Parang for me, mas masarap to. Nag-hotel kami doon sa thrift store. Sawadika! Sawadika! So today is May 29, 2023, 9:30 AM. Last full day na namin dito sa Bangkok, Thailand. Yeah. And ang itinerary lang namin ay GMMtv at cafe. So, nandito lang kami sa katabi namin. Parang poker siya. So, order lang kami ng isang food. Yun. Ano lang? Isang pad thai. Isang pad thai, tsaka isang chicken salad with rice. So, try natin itong spicy chicken salad. Sabi ko not so spicy. Dito sa Bangkok, yung spicy nila. I mean, not so spicy, not spicy pa din. So, may kalasa siya sa akin. Actually, parang fried chicken lang siya na may spices. Tapos may nuts and mga greens and green sprouts. Smash. So, yung in-order ko ay yung pad thai with prawns. Ano siya, yung toge nila dito sa ano, sobrang laki. Tapos lasa na siyang singkamas yung toge nila. Tapos, etong pag dito sa ano, sa local lang, halo-halo na lahat. Unlike dun sa may tip sa may na nakahiwalay yung toge tsaka yung gulay. Ito halo-halo na lahat. So, parang for me, mas masarap to. Kasi nakahalo niya siya kaysa dun sa tip sabay. Pero iba yung atake ng sa tip sabay. Kasi may itlog yun. May itlog. Tapos sobrang parang masos yung noodles nila. Tsaka manipis. Ito yung noodles na makapal. Pero yung shrimp nila, ang laki. Oh, ang laki. Sa tip sabay mas maliit yung shrimp nila. Tapos ito yung ano nila, parang kalamansi, pero parang siyang dayo kasi smooth lang yung ano niya, tapos ang laki. So while walking, papunta dun sa ano yun? Cafe na pupunta namin, nakakita kami ng mga second hand shop from Japan. Meron din sila, ayun. So check lang namin kung may something kaming magustuhan. Yung coach na 500 baht. 1.5. 1.5 baht? About. Nasa 1,900. Burberry yan. Burberry. Pero parang na yung Okay, show me what you bought. What you will buy. Ito na nga yung nakita ko. 1.5 baht. 1.5 baht lang pala.
Tapos, yun, nasuna sa 22 pesos, 2,200. Tapos si Ral, Perla na pouch bag. Sling din. Nice, no? ganda yung loob niya. Ganda ng loob niya. Sobrang Okay. high, oo. Classic. Yung tela niya, yung leather. Yung soft, Classic leather. classic pero soft leather siya. Hindi siya yung sensitive. Magkano? This is also for 1.5 baht lang din. 2,300 pesos. Wala na, di ba? 20. Shoulder bag. Makita yung price. Ito. 22,800. So, yun. Nabudol kami. Nabudol kami doon sa thrift store. Trips. Wala kami sa Japan, tas nag-Japan thrift store. Doon sa Japan, di kami makakita ng ganyan. Oo. Hirap na hirap kami. Kasi yung sa Japan kasi puro high-end luxury brands yung mga thrift store. Dito kasi may mga low-end like yung mga Coach, Perla. So yung napili ko, actually siya yung nakita nun. Parang casual lang na bag na Perla. Perla. Really nice. 1.5 baht lang. Sa kanya, more on formal. Pero casual. Hindi, pwede rin yan casual. Kasi black naman siya. Oo. Super sulit natin. 1.5 din. 1.5 baht. So, nasa 2.2. Panoorin niyo yung mga next travel namin para sa OOTD. Ay, may suha, oh. Yung milk niya parang slush. Tapos ito yung matcha. Unti-unti ko lang buhos kasi baka super kayo. Tikman ko lang muna yung matcha. Honey yuzu espresso. Ang weird na sparkling water plus espresso. First time ko makatry pero it works. Hindi
hindi siya iced coffee feeling. Para siyang fresh juice feeling na may lasang coffee. But it's really good. Ang sarap. Tamis. I like. Smash. Okay, let's try itong carrot cake. Sarap. Normal carrot cake. Pero ang sarap ng cream cheese sa taas. Yung sauce ng cream puff, hindi siya super tamis. Smash. Let's try. Kaya may lagay lahat. Let's try this chamomile and aloe vera. Best seller daw nila. Best seller daw nila itong chow cream. Parang cream puff siya. Iyan yung ano niya, chamomile. So, kinakain kayo. Tignan ko siya. Ito maganda. Nasaan bulak-bulak? Bulak-bulak mo siya. Parang hindi siya dapat kainin. Okay yan. Bakit yung ito? Try ko naman yung aloe vera. Bakit? Cream siya. Yung cream nila, normal na cream. Pero may bit siya ng aloe vera sa loob. Pili ng aloe vera niya. Pero hindi pa nalasan yung aloe vera. Na-overwhelm ng cream yung aloe vera, so hindi mo siya masyado nalasan. Pero super light ko yung puff nila. Para siyang crumbly. Hindi siya matigas. Hindi rin siya masyadong nag-iwan-walay. Try ko itong vanilla custard nila. Parang may maliit na poops. Let's try it. Kumakita yung custard. Pero yung vanilla cream niya masarap. Parang same din ng kanina. Then last one is yung hazelnut chocolate. Yung chocolate nila homemade din. Pro powder. Ito powder din yung ginamit. Tapos ginawa lang nilang same feeling sa loob. Sarap. Pero parang medyo low end yung chocolate. Pero masarap ito. All in all, smash lahat. So, nakabalik na pala kami dito sa may GMMtv. Tapos meron na nakita na artist. So hindi ko kilala, pero sinusundan siya ng iba. Nakamask din kasi, so mahirap malaman kung sino. Mata lang yung kita. So, nakabalik na ako dito sa may hotel. Kasi naintay lang namin yung bag namin. Wala na akong nakita na artist doon sa GMMtv. Pero may nakita ko dalawa. Si Jimmy tsaka pakinig ng isa. Iyon. Pero sa phone ko lang sila na videohan, hindi na dito sa camera. Kasi bilis lang nila maglakad. Kilala ko yung Jim, pero medyo suplado siya. Hindi niya kinawayan yung ibang fans.